Bali umangat na siya, pwedeng nais na lang. May flash ba kaya? Oh! Yun guys, welcome back to our channel. For today's vlog, hindi tayo mag-update ngayon ng bypass road, hindi tayo mag-update ng swimming pool. Bali ngayon ay re-repair tayo ng gulong ni 30 at ni Dos. Gamit yung ating bagong dating na tire repair kit sa Multiplex lang ito. Bale ngayon ay unahin natin si Terdy kasi may pako siyang nakapasok. Yun guys, tip ko lang sa inyo, kapag naka-tubeless kayo at napako kayo at hindi naman sumisingaw, huwag nyo munang bunutin yung pako hanggat hindi nyo pa pare-repair. Kasi pag binunot yung pako, may tendency sumingaw yung hangin habang nananakbo kayo or habang palipas ng oras. Sa mga ano naman, mga may tube, yung mga may interior, bale kapag may pako, alam niyo namang ano na, yung wala nang hangin, bunutin nyo na lang yung pako kasi mandadamay pa yun ang pagpalagay na isang butas lang yung isang tube. May posibilidad na lumampas pa doon sa kabila, doon dadami ang pwedeng may pa-vulcanize. Bale, ito yung kay Terding pako. Ayan, may isang araw pa yan, bale nagagamit ko pa. Tapos kanina naitakbo ko pa ng Kabuyaw, may angkas pa ako, pero dinala ko naman yung repair kit. Bali ngayon nung dumating kami dito, bubunutin ko na siya, tapos lalagyan ko na ng rubber pantusok. Tapos ito naman kay Dos, medyo upod na yung gulong niya. Nakatusok din dito siya, pero parang kawad naman yung pumasok sa kanya na ilang araw sumisingaw na ulit. Bale may gamit tayo ngayon dito pagtanggal. Ito yung pwedeng kutsilyo para umangat yung pako. Ito yung pako, tapos plais, pero kung kaya naman ng plais, kaya ng plais or long nose, pwede rin, basta umangat yung pako. Bale tanggalin muna natin yung pako, tapos linisin natin yung pinagdaanan niya. First time ko kasing magtatanggal lang ito, magkakabit ng ating in-order, kaya yan. Bali umangat na siya, pwedeng nais na lang. May flash ba kaya? Oh! Lilinisin natin yung pinagdaanan. Hindi ko naman saan. Sasaka natin lalagyan ng rubber strip. Sa mga naka-tubeless, bale maganda kung may ganito kayong kit para once na
emergency ano kayo sa daan, may pang malayo si manong vulcanizing, may gagawa nyo. Tapos dapat pantay siya para pag tusok nyo ay konti lang yung ano nyo, kakatin nyo ng cutter or ng kutsilyo. Tapos ito yung panlagay dito sa rubber. Kumbaga sa ano, parang ano to, parang glue, parang amoy ano eh. Tapos linisin yung pinag-anahan, tapos saka tapos pag naianan nyo na yan, biglang pikit. May natitira tayong konting kuntil, yun ang ating ikakat. Tapos ngayon gagamitan natin siya ngayon ng cutter, yung natira, para hindi maano siya, hindi siya ano sa biyahe. Bale yung rubber niya para makunat. Kasama yata ang gulong guys, pasensya na kayo sa video ko, sa ginawa ko, kasi first time ko lang mag DIY ng gulong, mag vulcanize. Tapos ngayon ubos ang hangin. Gapamba na lang mamaya. Ubos ang hangin. Sabi ko parang kanina hindi na sumingaw. Ubos agad. Kulang pang bomba. Bale yun guys, naubos yung hangin ng ating gulong. Hanginan natin siya ngayon itong portable na pambomba. Tingnan natin kung mahahanginan.
sabon yung pabubulayin nyo, tapos saka nyo ganitong gagawin nyo, pabubulayin yung sabon, tapos saka nyo siya ilalagay dun sa part ng iyong ginawa. Kapag bumubula siya, ibig sabihin may sumisingaw. Yung gawa naman natin, bali wala naman singaw. Okay, goods. Lipat naman tayo sa isang motor. Okay, dos. Tapos ito yung isa nating ano, dito yung part na may sumisingaw, bumubula. Parang ngayon hindi siya bumubula kasi mababa na yung hangin niya. Try nating bombahan, tapos saka natin sungkitin na lang muna natin para makita natin kung lambot na eh. Pero naman yung may pako. Yun guys, bala natukoy ko na yung butas. Bale ito siya, oh. Ito. Yung bumubula siya. Yun, once na bumubula siya, ibig sabihin nagkakaroon siya ng hangin, bumubula. May butas. So ayun na ang ating ngayong papasakan ng panglinis. Yung pabot nga na. Ito isa. Ayan. Bale, lagyan na natin ng pasak yung panglagay natin, pantusok, para mamaya basta na lang natin siya tutusok once na lumuwag na yung butas. Yung na-order nga pala natin guys na ganito ay 3 strip lang. Bali 3 tusok lang siya. Pero may nabibili naman ito na strip lang once na kailangan. Bali sa Lazada ko lang ito nakabili, talagang 70 pesos. Umabot siya ng 100 plus kasi gawa ng shipping fee. Bale, nakakabit na yung ating rubber. Ngayon, lilinisin natin yung sumisingaw gamit yung isang tools natin ito. Lagyan natin kung saan yun ba yun. Ito nga, yung langis bumubula. Pero ito ang malakas. Pagin natin siya ngayon na palilinisin natin yung butas niya gamit itong tusok na ito. Tapos natin siya ngayon. Papasakan na. Tapos saka natin siya higitin ng bigla. Tapos yung labis, saka natin siya papalitin na kasi itong
naikabit na natin yung huling butas. Bale, naubos na yung ating strip. Bale, order na lang ako sa shop ulit dun sa binilhan ko. Naubos na yung ating yun. Bale, sinare ko lang to sa inyo. Tinignan ko lang kung paano gumamit ng repair kit. Sa mga baguhan lang, kaya naman. Kayang, kasi first time ko palang gumawa nito. First time ko lang gumawa. Bale, napapanood ko to sa nag-vulcanize dati sa akin. Ganito ang ginawa. Bale, sinundan ko lang yung kanyang ginawa gamit yung in-order ko sa online. Tapos yun nasundan ko naman. Bale, ngayon nakatatlong tusok tayo sa halagang 100. Kung sa iba sa vulcanizing ito, abutin to ng yung dalawang gulong yan, tatlong tusok na yan, nasa 300 kasi 120 isang tusok. Mura pa nga dun sa pinagtusukan ni Tim. 60 lang daw hiningi sa kanya. Shoutout sa iyo, Tim, ng Roxys TV. Shoutout sa iyo, Tim. Tim, ito na yung sinasabi ko sa iyo, yung video tutorial. Bale, first time ko palang gumawa. So yun, order ka na rin para hindi ka mabalag minsan kapag napapako ka ng mahaba kagaya yung minahiday mo. Yun guys, baka ngayon okay na to, wala na siyang bula, wala nang bumubula. Bale, dalawa yung ating tinusok dito sa Aerox. Yun. Maraming salamat sa panonood nyo. Hanggang dito na lang yung video nito. Maraming salamat po.